Kung gusto ko lang masarong kumapila ng Kamatsini, Kalinawa, Kalgang, Pasay, yan pa sa Martin 2147. Si 2147 po, kasama po ng Kamatsini. Di ka na lugan, meron ka na.
Pasay dyan, pasay. Kung gusto ko lang sa ilong tumapula ng Kamatsini, Talitoa, Hanggang Pasay, yan pagka 7127. 7127 po, katama po ng Kamatsini, Talitoa, Hanggang Pasay. Doon po sa mga pag-floor, po tayo masasawa na mag-alis sa ating driver, at ang umakas po yung bus, para po kayo sa ating sa loob po ng terminal. Yung 7127, katama po ng Pasay. Sa mga pasahero, katawa po niya ng walang kato via stage yung 8343. Kung kayo po ay patawa ng Caloocan, Monumento LRT, bus number 274. Mga pasahero, katawa po niya ng Carmen, Villasis, Montanita, Rosanobio, Sison, Tugo, Pugalpadio, yung bus number 258.
po sa kanya. Ito ang lalaki, pinapalot sa kanya na tuloy na nagsasalit at ginagawa sila.
Hindi na, isang konti na lang. Oh. Wala ka lang backup. Yun lang nasa mo na. Si Makoy. Bentay. Bentay.